Pinag-iisipan ko po, Tito Diego, kung magpapatattoo ako. Okay. Dahil nakikita ko po na marami po kayong tattoo, ito po ba ay bagay na pagsisisihan ko in the future? Or okay lang naman talaga? At meron ba talagang nakasulat sa Bible na bawal ang tattoo? Nako, sagutin mo yan! Sumagot ka, Diego! Para sa'yo! Kasi ako ang tanging napatattoo ko, kilay. Hindi yata pasok sa question ng tambalanista natin. Well, ang tattoo naman, it's parang identity natin eh. So parang dati nung nagpatattoo ako, this is my identity. Kasi ang Pilipino, yung history natin, mga pintados tayo eh. Oh. So yun talaga, may mga tattoo tayo. Kaya nga 'di ba si si Wang Ud. Si Wang Ud, 'di ba? So ibig sabihin parang even in the olden times, meron tayong mga yung native na Pinoy sila Lapu-Lapu. Yan, may mga tattoo yan sila. O doon naman sa second question na kung nakasulat sa Biblia. Na bawal ang tattoo. Yes, nakasulat yan sa Biblia na bawal ang tattoo. Paano nakasulat? Paano nasasabi? Pinagbabawalan talaga na bawal magpalagay ng ink sa inyong katawan. Pero may context po yan. Okay. Sa Leviticus po yan. Ang sinasabi, kasi during that time, yung mga nagpapatato, parang dinideclare nila na may other gods sila. So pag may tato, ibig sabihin, sign ka, may paniniwala kang ibang Diyos. Okay. Kaya pinagbabawal yun. Yun. So, pero kung halimbawa, yun yung konteksto nun. Yun yung context nun. Kaya kailangan kasi importante talaga sa kahit anong bagay, alam natin yung konteksto. Kunyari, bagong rule sa kumpanya. Anong dahilan kung bakit bigla tong inimplement, diba? So meron yang backstory o meron yang konteksto kung bakit. So Huwag tayong maniniwala sa mga sabi-sabi lang. Alamin natin muna. Di ba ito mabuti? So ang next na tanong ko sa'yo, ako na magtatanong. So, do you recommend na magpatato itong tambalanista natin? Depende sa'yo kung trip mo. Oo. Okay, sabihin ko, wag. Kung gusto mo, ba't ka pipigil? Oo nga, di ba? Kasi wala namang una-una, na-clear naman din na pinagbabawal sa Biblia because of once na may tattoo ka dati kasi, ibig sabihin parang under ka sa isang God. Kasi tapos, pag nagpipray kasi sila, sinusugatan din nila yung sarili nila para tugunan yung mga prayers nila. Yun ang paniniwala dati, kaya pinagbabawal. So yun yung context kung bakit sinabi sa Bible na bawal yung magpatato o maglagay ng ink sa katawan. Ayan. Ganon. So ngayon, hindi na para dahil yun nga, ito nagpaliwanag na yung yung may tato dito sa yung madaming tato dito sa amin, 'di ba? Nagpaliwanag na siya. So ngayon, the decision is entirely up to you. Nasa sayo yan. At saka parang feeling ko mas high-tech na ba yung mga teknolohiya or parehas pa din? Hindi ko alam high-tech na ngayon yung technology. Alam ko meron na mga pinapahid sa skin mo para magmanhid. Dati ba wala? Noon? Wala. Totoo? Kakagatin mo lang yung labi mo tapos magtitiis ka? Kasi dinidefine naman kasi yung tattoo is an art of inflicting pain. So kasama yan dyan, parang trophy mo siya na nakayanan mo yung sakit. Kasi masakit siya. Ako nung nagpapatato ako, ang mga inisip ko, mga pinagdadaanan ko, mga kinainisan kong tao. Para mas para mas lalong magkaroon ka ng confidence na wala ka, ito kaya ko, ikaw hindi. Ganon. So, it's up to you. It's up to you. Correct. Para at least na-clear yung mga tanong mo, question mo, di ba? Yun tungkol dun sa pagtatato. Tsaka, I guess what's also important is, kung pupunta ka sa isang tattoo artist, siguraduhin mo na lang na yun ay legit. Yun yung una. Doon na tayo sa, kasi hindi ka naman magtatanong ng ganito kung hindi mga more than 50% yung desire mo. Kumbaga, alam mo naman talaga na gusto mo, naghahanap ka lang ng taong magsasabing, go! Walang problema. Huwag ka dun sa libre. So doon kami sa, sige, go, walang problema, pero huwag ka, kung sa libre, okay lang naman. Kung talagang alam mong legit na marami na marami na siyang natatuan. Tapos yung mga maraming yun, hindi kinakailangang dikdik ng pinisilin kasi nagkaroon na sila kasi, ng again, yung mga tattoo artist, na kagaya ng kapatid ni Rocky, sa mga artist ko rin din na gumawa sa akin,
kumbaga ano sila parang may mga ano yan sa DOH kasi hindi pwede yung May paggamit- accreditation. Oo, hindi pwede yung gagamit ka lang ng needle, dapat may sinasanitize yan. Oo. Hindi pwede Tsaka iba yung needle na ginagamit sa pangsulsi ng kumot. Oo. Dapat ano yan, dapat tawag dito dinidispose din kasi 'di ba, yung mga sa mga age, halimbawa tinatuan mo may age, tinusok yung needle dun tapos itutusok din sa'yo. So, posibleng Yan, yung may makahawa. Oo. So, yun yung importance of, at hindi lang ito para sa mga tattoo artists, maski sa mga pagdating sa skincare. Oo, Diba, yan. sino na nga skincare mo? Ayun, skincare ko, syempre, Kada Ayan, Clinic. Ayan, si Kada. Doc Jade Kada Santos. Ayan, ako Okay, naman, ikaw naman. Skineve Aesthetic, Ayan. located sa Parcal, High kay Doc Pau Asuncion, Oo. 'di ba? So, maski pagdating sa skincare, hindi lang sa tattoo artist, 'di ba? Maski sa kahit ano, maski sa buhok, Correct. lahat ng mga gagawin mo sa katawan, sisiguraduhin mo na legit yung pupuntahan. Hindi yung Oo. porke nabalitaan mo lang, Correct. tapos alam mong medyo mura-mura. Siyempre doon tayo sa practical, gusto natin ng mura, totoo naman. Oo. Pero ang tanong, di ba? Mapapabuti ka o mapapamura ka dyan? Yung pinatato mong butterfly, nag-iba na. Kaya nga, di ba? Naging dragonfly. Totoo. Sipin mo butterfly yung gusto mo, tutubi yung lumabas, di ba? Ayaw natin. Oo. So, yun yung mahalaga. So, mag-research ka muna, mas maganda mag-compare ka ng mga mga oo. work. Kasi, titingnan mo yung yung mga gawa niya rin dati. Ikaw nga, Jegs, I'm sure nung nagpatattoo ka noon, wala pang internet. Oo. So, wala ka pang yung, kumbaga, paano mo nakuha kung anong pattern kung gusto mo? Or Wala lang. ikaw nagsabi? Talagang personality mo, halimbawa, unang-una kong tato, sabi ko, Sacred Heart of Jesus. Yun. May Sacred Heart of Jesus ka? Dati pero natakpan na, halo-halo na kasi Natakpo na ng... nagko-cover up na Oo. Okay. Kalain mo nung masamang tao ka, may Kaya Sacred nga Heart of Jesus ka. Mga pambalansi ng buhay. Hindi ko ba, oo nga, naisip. Nakakalurking. Hindi, naalala ko na, kaya Sacred Heart of Jesus yung papatato ko para hindi ako pagalitan ng nanay ko. Kasi kumbaga nagpatato ka, pero si Heso Kristo naman yung pagpatato ko. Yung Parang, wag ka nga, mother. Si Jesus Christ. Kasi hindi ako nagpaalam. Mga para-paraan mo din eh. Diba? Uy, and speaking of paalam, secondly, kung may mga taong maapektuhan sa pagpapatattoo mo, magpaalam ka sa kanila. Yan ang pinaka-importante. For example, may mga magulang ka bang conservative or may mga magulang ka ba na kailangan pagsabihan? Sabihin mo muna sa kanila. Correct. Kasi explain mo sa kanila, ganyan. Baka maging cause pa kasi ng problema nyo sa relationship nyo sa family. Oo, dahil sa kagustuhan mong i-express ang iyong sarili, wala namang masama sa expressing yourself. Pero magandang tip yung kay Diego. Pwede rin, kung hindi man pumayag, doon na tayo kagad sa cruise, Sacred Heart of Jesus. Yung mga hindi nakikita, yung sa puwet ka muna. Pwede din. Pwede din. Pwede din naman, nasa kuyukot, di ba? Doon ka muna magsimula. Doon muna magsimula. Isang langgam lang. Pwede. Tapos Isang langgam sa puwet. Gumagapang. So mula sa puwet, gagapang siya hanggang hita, ganon. Yun, mahalaga yun. So bukod sa make sure na yung tattoo artist ay legit, yan number 1. Number 2, make sure na kung may asawa ka, o kaya may mga magulang ka, o kung sino man, di ba, magpapaalam ka. Correct. Kasi baka mamaya, ayaw nila. O kaya kahit hindi mo asawa pero girlfriend, tanong mo din naman kasi baka naman na-turn off pala siya sa may tattoo or ayaw niya pala nun or may trauma pala siya or alam mo, magsabi ka din. Correct. Magsabi ka din kasi ano yan medyo major na decision na gagawin. Yung iba naman baka mag-conflict naman, iisipin naman ng iba na syempre yung mga masyadong yung mga religious na 'di ba, our body is the temple of the Holy Spirit. So depende naman 'yan kung how do you keep the temple, your temple. Halimbawa, kung may tao na gusto niya clean lang, may gusto naman may design. So nasa sayo pa rin 'yan, yung honoring pa rin din yung temple of God, 'di ba? Para sa akin it's really the heart. Yung heart mo kung kahit iba tayo 'di ba, kahit mula anit hanggang talampakan may tattoo ka, 'di ba? Tapos mabait ang puso mo, correct, 'di ba? Mabusilak ang kalooban mo, it doesn't make you a bad person. Hindi lang talaga lahat kasi tinatanggap yan Kasi alam mo, Jeg, sa totoo lang, ito pala naalala ko lang yung nanay ko. Ang nanay ko, ewan ko lang kung nagbago na. Kasi nagbago ka naman na. Pero ang nanay ko dati, in the past, even before, 2 bagay yung dahilan kung bakit niya hindi gugustuhin ng isang lalaki. Una, kalbo. Walang buhok.
Pangalawa, may tattoo. May feeling, meron kasi ako naging ex na ganyan, kalbo na may tattoo. So, wala talaga siyang tiwala. Alam mo yung parang, una daw para magpakalbo at pangalawa para magpatato, napakalakas daw ng loob. I mean, it takes a lot eh. Kasi diba, sa 10, ilan lang siya na may tattoo. So, kung sa statistics, diba? So, para sa kanya, ano bang pag-iisip ang meron? Ganyan, diba? Buti na nagbago ka na, kundi hindi ka trust ni mother. Diba? So, because nga, it's not a regular thing. Kaya bago mo gawin siya, although feeling ko ngayon mas regular na siya than before. Hindi naman natin masisisi kay Mami kasi 'di ba conservative. Dati, plus dati yung mga pinapakita sa mga pelikula, pag kalbo talaga masamang tao. Ay, tsaka kapag may tattoo, rapist. Yan, diba? Mga ganon. Yun yung mga goons. Correct. Ganon kagad yung mga goons. So parang meron tayo kagad thinking na hala, may gagawing masama to sa akin. Kaya ganun yung nanay ko dati. But yun, because it's a major decision, pagdasalan mo din. Tapos syempre, dahil merong parte ng katawan mo na mababago dahil dyan, pag-isipan mo yung design. Yan. Ako, I don't agree with girlfriend mo palang tapos lagay mo yung pangalan niya. Kasi how can you be so sure na tapos papalamahin mo, ang laki-laking paglagay mo, nilagay mo Melissa. Diba, ang laki-laki. Tapos, maghihiwalay naman pala kayo. Ayan, may lizard na. Pwede. Patungan mo, may lizard. Ayan. Pero buti nga ngayon dahil nauso na rin yung cover up. Yes. Ang galing na rin din ng technology. Correct. Nag-iba na rin din. Sa Skinny Bay Aesthetic, meron silang ganon na parang way to cover up yung mga ganyan. Kasi, tignan mo, ang scars dati, hindi na siya natatanggal. Ngayon, there is a way to cover up the scars. So, may high-tech na po tayo. Ayan, so, ibig sabihin dahil high-tech na, hindi na siya kasing sakit nun dati. Tingin ko hindi na may mga way na eh. Kasi itong mga nagtatato, nag-a-attend dito ng mga tattoo conventions. Tama. So, yung ano ba yun? Yung dutdutan. Dutdutan. Parang matagal na walang dutdutan or hindi ko na napapansin. Meron na, tuloy-tuloy pa rin eh. Every year pa rin din sila eh. Isa sa mga artist ko rin kasi si the late Ricky Santa Ana. Okay. Isa sa mga author talaga nagpasimula ng dutdutan yan. Yan. So, yun. So nag-a-attend siya ng mga conventions kung sa ibang bansa. Yan. Natututo din yan sila. Kaya sabihin, ay mahal. Tingnan mo yung yung ginawa ng artist kasi gumastos din siya eh. Correct. Nag-aral din siya eh. May parang katulad ng host sa isang event, 'di ba? May dahilan kung bakit mas mura yung isa, may dahilan din kung mas mahal. Kasi syempre, mas may pangalan na yung mas mahal, mas may experience na pati, nagpakadalubhasa. Correct. Mahirap din kasi yung lagi tayong nagtitipid. Yun na nga, baka nga yung butterfly, maging tutubi. Tsaka yung Melissa, maging Melisar, di ba? Dapat safe. Ayan, kung gusto mo talaga, kung nag-iisip ka, message mo si Rakitera, yung kapatid niya, si Alexander Robert Gia. Magaling na artist yan. Correct, magaling. Tsaka alam mo na nabibilib din talaga ako sa mga tattoo artist kung paanong minsan 'di ba merong ikakwento lang kung anong gusto. Yan. Parang ito yung gusto ko tapos kung paano nila nagagawa and it's so intricate, ang galing. So mag-iisip sila, so papakinggan nila yung kwento mo, tapos magbibigay sila na ito magsisymbolize sa kwento mo. Yan. Kasi exposed din sila sa maraming mga designs. Tama. So kumbaga may mga naka-database na yun sa utak nila eh. Tsaka magbibigay sila ng suggestion. I think yung mga magagaling, feeling ko lang ng mga mahuhusay talaga, magsasabi sila kung kahit na gustong-gusto mo kunyari ang isang bagay, magsasabi sila kung baka ito yung mas maganda, diba? Bibigyan kanila ng nakadepende tips. kasi yan, halimbawa may nakita ka, ang gandang-ganda ka, gusto mo to, tapos maitim ka. Ayan, totoo. Yung design na yun parang sa maputi. Correct, diba? Ayan. So sasabihin nila yun sa'yo. Kasi kung halimbawa kung saan-saan ka lang nagpapatato, kahit anong gusto mong patato dyan, lalo siyang pake. Titirahin lang nila pera. Sayang income diba? Aarte ba ako? Yung mga ganon. Yung mga totoong artist kasi talagang, syempre, kumbaga craft din nila yan eh. Ayaw din nila, basta bayad na, okay na. Ayaw din nila. Tsaka nila yun, bragging rights. Ang gumawa nito ay si Alexander Gia. So makikita niya, ay, grabe, ang galing pala, ang husay. Meron din naman na halimbawa, sasabihin, ay hindi mo to maganda, hindi mo to kakayanin. Tatanungin na, ano ba yung pain tolerance mo? Pwede din. Kasi may matindi yung shading. Ayan, yung mga lining, malalalim. Ayan, mas mabusisi o madetalye. Depende sa pain tolerance mo rin din. Feeling ko kung magpapatato ako, yung yung kay Wangud lang, yung tatlong bilog.
yun na yung ano. Although, mataas ang aking pain tolerance. Hindi ko lang talaga... Usually mga babae, matataas ang pain tolerance. So hindi ko lang maisip kung ano. Hindi siya nag-cross sa mind ko eh. So iba-iba talaga. Iba-iba. There are people na naiisip nila yun. May mga iba na hindi. Kanya-kanya lang talaga siyang ano. Like si Rocky, kapatid niya, artist, pero never siya nag-iisip na talaga magpatato. Siya yung nagtato sa kapatid niya. Diba? Ginawa niya yun. Talaga ba? Oo. Ganon. Hindi mo ba naisip magpatato ka ng buhok? Kunyari, buhok? Titingnan ko. Uy, pero kasi ginagawa na yun ngayon actually, di ba? Sumagi na rin sa isip ko yan. Na parang yung hairline. Di ba? May mga hairline tattoo, may mga ganon yes, madami ng mga ganon eh. Kasi ayan. nung nauso yung pagpapatato sa kilay, tsaka nag-e-evolve. Maski nga kilay na pagpapatato, nag-evolve na. Yes. Dati talagang Bella Flores lang yung mga kilay Ayan. Ngayon, na siya, may mga stranding. Depende na sa... may pagpipilian may ka na. pagpipilian ka. Pwedeng manipis, pwedeng very natural looking, Ayan. pwedeng makapal, di ba? So yun. Basta kami go. Ayan. Go ka kung ikaliligaya mo, ikatataas ng self-confidence at self-esteem mo. Basta yung mga warning lang. Yan, diba? Yung mga dapat i-check paalala. mo rin din yun. Para hindi Oh. masira ang relasyon, yung sa health mo, yan, importante yan. Tama. Consider mo yan. Naalala ko meron akong ex dati na natakot ako sa kanya kasi tinatu niya yung pangalan ko eh. Pero alam mo gamit niya? Ano? Ballpen. Sabi ko may something to. Hindi ako dati, sa totoo lang, gumawa din ako ng sarili kong tattoo machine. Nagtattoo rin ako. Yung dinamo lang. Tapos DIY? DIY. Tinato ko sa sarili ko. Pero mga letters lang, initials. Saan? Wala, natakpan na lahat. Okay. Yung mga ganyan na nagtatry, wag nyo po siyang si di mo alam. Di ba? Dapat talaga sa expert mga kabisyo. Ayan. Good luck! Oras natin mga kabisyo. It is now 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!